Okay ka lang? Ngumiti lang siya. Oo. Okay lang ako. Alas 5 pa lang ng umaga, gising na ang yung taong laging naghahanap ng paraan. Kape sa baso, kamping tinapay, tapos suot ang lumang damit na ilang taon nang kasama sa buhay. Hindi naman siya tamad. Hindi lang talaga sapat ang kinikita, kahit anong trabaho basta marangal. Pinapasok niya para may maiuwi sa kanila. Pamasahe sa umaga, bayad sa kuryente sa gabi. May utang na kailangang abulin, may pagkain pang kailangang isipin. Minsan binibilang niya ang laman ng bulsa bago umuwi. Sakto lang para sa hapunan, kaya sarili niya muna ang kinakalimutan palagi. Freedom, kahit mabigat ang dala. Ngiti lang, para hindi sila mag-alala. Pagdating sa bahay, may bumabati na parang walang problema. Basta ang araw mo at automatic na sagot na okay lang. Kahit ang katawan na parang ayaw lang gumalaw, kahit ang isip niya punong-puno ng iniisip na bayarin at gastusin. Nakikita niya ang pamilya at doon siya muling lumalakas. Hindi pwedeng makita nilang natakot din siya. Hindi pwedeng malaman nilang minsan wala na siyang maisip na para manadya. Kumiti siya, garit ang dibdib niya ay mabigat. Dahil para sa kanya, mas mahalaga ang makita silang payapa. May pangarap din naman siya. Gusto niyang magkaroon ng sariling bahay. Gusto niyang makabili ng bagong gamit. Gusto niyang minsan siya naman ang maunang isipin. Pero sa bawat sweldo may mas kailangang unahin. May pagkain, may bayarin, may gamot, may pang-araw-araw na gastusin. Kaya ang sariling pangarap madalas niyang inilalagay sa tabi. Hindi dahil wala na siyang pangarap, kundi dahil may nga taong mas mahalaga sa kanya. Ang kailangan niyang maghintay, maghihintay siya. Kung kailangan niyang magtiis, magtitiis siya. Basta bukas may mahihain sa hapag. Pero kapag bahimik na ang bahay, kapag tulog na silang lahat, Tugon siya nauupo, tahimik, walang kausap. walang kailangang umiti. At doon niya minsan tinatanong ang sarili. Hanggang kailan ko kakayanin? Ngiti lang, kahit wasak sa loob. Laban lang, dahil may umaasa sa kanya. Minsan may luha pero mabilis niyang pinupunasan. Ayaw niyang maging dahilan para mangamba ang pamilya. Kaya bukas gigising na naman siya. Parehong sapatos, parehong trabaho, parehong pagod. Parang ibang araw na naman para subukang lumaban. Di niya alam kung kailan gagaan ang buhay. Di niya alam kung kailan darating ang swerte. Pero isang bagay ang alam niya, hindi siya pwedeng basta sumuko. Dahil may mga taong umaasa sa kanyang pagbabalik. May mga taong naghihintay sa kanyang pag-uwi. At may pamilya siyang ayaw niyang biguin. Kaya kung makita mo siyang nakangingiti sa kalsada, huwag mong isipin na wala siyang problema. Baka ikaw lang ang hindi nakakakita ng laban na dala niya. Hindi lahat ng tahimik ay walang pinagdadaanan. Hindi lahat ng nakangiti ay masaya. Minsan ang ngiti ay tapang. Minsan ang ngiti ay paraan para sabihin, Pagod ako, pero lalaban pa rin ako. Ngiti lang, lalaban pa rin. dahil bukas May panibagong araw at hanggat may pamilya naghihintay sa kanya. Hindi pa siya tapos.
Ako muna ang tiis, iyan ang lagi kong sinasabi. Kapag kulang ang pera, ako muna ang hindi kakain. Kapag may kailangang bayaran, ako muna ang maghihintay. Kapag may gustong bilhin, ayos lang, sa susunod na lang. Ganyan ko unti-unting isinasaltabi ang sarili ko. Hindi dahil ayaw kong mabuhay para sa sarili. May mga taong mas kailangan muna ako. May lumang sapatos pero pwede pa raw gamitin. May luma akong cellphone, pwede pa namang tawagan. May damit akong ilang taon na hindi naman kailangan bago. Basta ang mga sa bahay may maayos na makakain. Kapag may dadgay na pera, hindi ko na iniisip kung ano ang gusto ko. Diretso sa bayarin, kuryente, tubig, pagkain, pamasahe, pangangayulan. At kapag may natira, Minsan wala na, pero ngumiti pa rin ako. Okay lang, ako muna ang tis. Basta kayo ang okay. ako muna ang huli. Basta kayo ang nauna. May mga pagkakataon kung may gusto rin akong bilhin. May sapatos akong matagal nang tinitingnan. May lugar akong gustong puntahan. May pangarap akong gustong simulan. Pero kapag naaalala ko ang laman ng bulsa ko, napapangiti na lang ako. Sa susunod na lang, ilang beses ko nang sinabi iyan. At hindi ko na mabilang kung ilang pangarap ang ipinagbaliban. Pero hindi ako nagre-reklamo dahil hindi naman ako pinilit. Pinili ko ito, pinili kong maging sandalang. Pinili kong unahin ang mga taong mahal ko. Minsan may nagsasabi, Isipin mo rin ang sarili mo. alam na alam ko. Pero paano kung may batang umaasa sa perang iuuwi ko? Kung may pagkain na kailangang ilagay sa hapag ngayong gabi. Hindi ba yan ang hindi pwedeng bukas na lang? Kaya kahit pagod ba mar, kahit walang garat tuloy. Kahit minsan gusto ko nang humiga at wag bumangon, tuloy pa rin. Dahil may dahilan kung bakit kailangan kong lumaban. Hindi nila nakikita ang mga bagay na hindi ko nabibili. Hindi nila alam kung ilang beses kong sinabi. Sa sunod na lang, hindi nila alam kung ilang beses kong piniling unahin ang iba. At hindi nila alam Kung gaano kasakit isang tabi ang sariling pangarap. Pero ganito ang buhay ng taong may responsibilidad. minsan Sarili mo ang uli. ako muna ang tis. Sa susalang ako, Basta ang pamilya may ngiti sa bawat araw. Pero habang tupatagal, napapansin kong mas bumibigat ang katawan. Mas mabilis mapagod, mas tahimik, mas madalas akong nakatitig sa kisame. Kapag gabi iniisip ko, araw kaya na ako naman. Hindi para maging mayaman, hindi para magkaroon ng sobra. Gusto ko lang maranasan na hindi laging kinakapos. Na hindi kailangang dakilang bago bumili. Na hindi kailangang mangamba sa bawat bayarin. Pero kahit ganon, kapag nakita ko silang masaya, nawawala kahit papano ang bigat. At sinasabi ko sa sarili ko, Okay lang, ako muna ang tiis. hindi habang buhay. Pero sa ngayon, Dahil may pangarap akong mas malaki kaysa sa sarili ko. ang makita silang may magandang kinabukasan. Kaya kung kailangan kong maghintay, Maghihintay ako kung kailangan kong magtiis. magtitiis ako. Pero sana darating din ang araw na hindi ko iilangang sabihin. Sa susunod na lang, Mong hingin. para sa inyo. Pero ngayong gabi, pagod na naman ako. Sa unang pagkakataon, hindi ko alam kung hanggang saan ko pa kayang tiisin. Ngumingiti ka pa rin. Pero kumusta ka talaga? Kumusta? Iyan ang tanong na madalas kong iniiwasan.
Dahil kapag sinabi kong Hindi ako okay. sino ang sasalo sa mga problemang iniwan, kaya tulad ng dati, Ngiti lang. okay lang ako. Pero ngayong gabi, Hindi ko na kayang magsinungaling sa sarili ko. Tahimik na ang bahay, tulog na silang lahat. Ako na lang ang gising, nakaupo sa gilid ng kama, nakatitig sa isame, binibilang ang mga problema. Bayarin na bukas, utang na kailangan bayaran, pera na kulang, pangarap na hindi ko alam kung kailan ko sisimulan. Huminga ako ng malalim pero ang dibdib ko parang may nakadagan. Hindi naman ako umiiyak dahil mahina ako, umiiyak ako dahil matagal ko nang pinipigilan. Wasak sa loob, pero ngiti sa harap ninyo. Pagod na pagod, pero hindi pwedeng sumuko. Wasak sa loob, pero ngiti sa harap ninyo. Pagod na pagod, pero hindi pwedeng sumuko. Minsan naiinggit din ako, hindi ko itatanggi. Nakikita ko silang unti-unting umaangat. May sariling bahay, may bagong sasakyan, may panahon para sa sarili. Habang ako, parehong buhay, parehong problema, parehong tanong, kailan naman ako? Pero kapag naiisip ko kung saan ako nanggaling, napapaisip ako, baka hindi naman ako nahuhuli, baka ibang daan lang ang tinatahak ko. Hindi ko lang alam kung saan ako dadalhin. May mga gabing gusto kong maglaho muna, hindi para iwan sila, gusto ko lang makahinga. Isang araw lang sana na wala akong kailangang isipin. Walang kalkulator, walang bayarin, walang deadline, walang kailangang isipin kung saan kukuha ng pera. Pero kinabukasan, babangon na naman dahil ang buhay hindi naghihintay sa taong pagod. Kaya kahit mabigat, tatayo ako. At doon ako napaisip, bakit kailangan kong magpanggap na malakas palagi? Pwede naman palang umiyak, pwede namang mapagod, pwede namang sabihin masakit. Hindi pala ibig sabihin na mahina ka kapag umiyak ka. Minsan kailangan mo lang ilabas ang bigat. Dapat ay babalik. Wasak sa loob, pero may natitira pang pag-asa. Luha sa gabi, bukas babangon na naman. wasak sa loob, pero may natitira pang pag-asa. Luha sa gabi, bukas babangon na naman. Pinunasan ko ang mukha ko, tumayo, tumingin sa salamin, at nakita ko ang isang taong pagod pero buhay nasasaktan. Pero lumalaban, walang kasiguraduhan kung magiging maayos ang bukas. Pero may isang bagay na sigurado ako, hindi ko hahayaang ang problema ang magdesisyon kung sino ako. Hindi ako ang utang ko, hindi ako ang laman ng wallet ko, hindi ako ang mga rejection na natanggap ko, at lalong hindi ako ang mga taong nagsabing wala akong mararating. Ako ay isang taong patuloy na sumusubok. Kaya bukas, Ngumingiti na naman ako. hindi dahil nawala ang problema, kundi dahil natutunan kong hindi kailangang makita ng lahat ang bawat sugat. May laban akong tahimik, may luha akong sarili, at may pangarap ako, hindi ko pa rin bibitawan. Para sa pamilya, para sa sarili, at para sa buhay na pinapangarap kong balang araw maging mas magaan. Wasak sa loob, pero hindi susuko. Ngayong gabi, umiyak ako. Puro bukas, lalaban ulit ako. Para kanino ka bumabangon? Kahit pagod ka na, Para sa inyo. iyan ang sagot ko. Hindi dahil wala ba akong sariling pangarap. Hindi dahil wala na akong, Gustong marating. kundi dahil may mga taong mas mahalaga sa akin kaysa sa sarili ko. Kaninang umaga, tinitig
Binabalikan ko kayo habang natutulog. Tahimik ang bahay pero ang isip ko maingay pa rin. Naalala ko ang gabi na halos ayoko nang bumangon. Akala ko tapos na, akala ko hindi ko na kaya. Pero nakita ko ang dahilan kung bakit kailangan kong tumayo kayo. Kaya bumangon ako, naghilamos, nagbihis at humarap na naman sa panibagong araw. Para sa inyo. Kahit pagod, lalaban ako. Para sa inyo. Kahit mahirap, tuloy ako. Hindi ko kailangan na maintindihan ng lahat. Hindi ko kailangan na purihin ang ginagawa ko. Alam ko naman kung bakit ako nagtitiis. Kapag may pagkain sa mesa, sulit ang pagod. Kapag may ngiti sa bahay, sulit ang overtime. Kapag may pangarap ang pamilya, masaya na akong maging bahagi ng daan papunta roon. Minsan ako ang nauna sa trabaho, minsan ako ang huli sa pag-uwi. Kapag tinanong nila, pagod ka ba? Ngumingiti ako. Medyo Pero sa loob-loob ko, sobra. May mga bagay na gusto ko rin naman. Gusto kong magpahinga nang walang iniisip. Gusto kong bumilang ang hindi nagbibilang. Gusto kong magkaroon ng panahon para sa sarili. pero darating ang araw kapag naging maayos na sila. Kapag hindi na sila kailangang mga Baka ka doon, ako naman, pero sa ngayon ako muna. Dahil hindi naman habang buhay ganito, may araw ding gagaan ng buhay. At habang hinihintay ko iyon, lalaban ako. hindi ko alam kung gaano pa kahaba ang daan. Hindi ko alam kung kailan matatapos ang pagsubok. Pero alam ko, hindi na sayang ang bawat pagod, bawat pawis, bawat luha, bawat pangarap na ipinagpaliban. May dahilan, dahil may mga taong pinipili kong protektahan. Para sa inyo. Ito na ang ko. Hindi na ko bibitaw. Kaya sa lahat ng mga tulad ko, sa mga lalaking tahimik na lumalaban, at sa mga breadwinner na hindi makapagsabi na pagod na sila, sa mga taong umingiti sa trabaho kahit mabigat ang bibig, alam ko kayo. Dahil pareho tayo, hindi ibig sabihin na kailangan mong maging bato. Pwede kang mapagod, pwede kang umiyak, pero pagkatapos, huminga ka at bumangon. Dahil may taong naghihintay sa'yo, may taong naniniwala sa'yo, at may pamilya kang umaasa na balang araw magiging okay din ang dala. Kaya kung kailangan kong magtiis pa, Sige, kung kailangan kong magtrabaho pa, sige, kung kailangan kong ilagay muna sa tabi ang sarili kong pangarap. sige. Hindi dahil wala akong halaga, kundi dahil mahal ko kayo. At balang araw, kapag dumating na ang panahon natin, gusto kong sabihin, lahat ng pagod, sulit pala. Para sa inyo, lalaban pa rin ako. Hindi ko alam kung kailan ang ginhawa, pero alam ko kung bakit ako lumalaban. Para sa inyo, Hanggat kaya ko, lalaban ako. pagod ka na, pero susuko ka ba? Marami na akong
gabing hindi ko alam kung paano bukas. Marami na akong umagang pagod na bago pa man magsimula. Ilang beses na akong tinamaan ng problema. Ilang beses na rin naubusan ng paraan. Pero bawat bagsak may natutunan, bawat luha may naiwan na lakas, bawat pagkakamali may itinurong aral, at bawat araw na kinaya ko patunay na kaya ko pa pala. Hindi naging madali, hindi naging mabilis, pero nandito pa rin ako, humihinga, lumlalaban at hindi sumusuko. Lalaban pa rin ako kahit mahirap ang mundo. Lalaban pa rin ako dahil may dahilan ako. Yeah, hindi ko na hinihintay na maging perpekto ang buhay. Hindi ko na hinihintay na biglang mawala ang problema, dahil alam kong may problema talaga, ang buhay ang mahalaga. Hindi ako nagpatalo kung kulang ang pera, hahanap ng paraan. Kung walang trabaho, maghahanap ulit. Kung may saradong pinto, kakatok sa iba. Kung madapa, bababangon. Kung mapagod, pahinga sandali, pero hindi titigil dahil ang pamilya ko hindi naman humihingi ng perpektong buhay. Ang kailangan lang nila, isang taong hindi sila iiwan. Ako yun, hindi ako perpekto, kahit ako di na ko makangarap. Di na minsan gusto kong bitawan. May mga gabing nagtatanong ako, may mararating ba ako? Pero ngayon, hindi ko na kailangan ng sagot agad. Sapat nang alam kong ginagawa ko ang kaya ko. Hindi ko kailangang ikumpara ang buhay ko sa buhay ng iba. May sarili akong daan, may sarili akong oras, at habang may pagkakataon, gagamitin ko habang may lakas. Lalaban ako. Para sa lahat ng tahimik na breadwinner. Naririnig mo ba? Papa, hindi ka mahina kung umiiyak ka. Hindi ka talunan kung mabagal ang buhay mo. Hindi ibig sabihin na wala kang pupuntahan. Kailangan lang nating magpatuloy kahit hindi pa natin nakikita ang dulo. Laban pa rin ako kahit may pag-asa, kahit paluho. Habang may pag-asa, Laban pa rin ako habang may pag-asa, kahit may pag-asa. habang may pag-asa. Hindi ko alam kung kailan darating ang ginhawa. Hindi ko alam kung kailan matutupad ang mga pangarap, pero isang bagay ang natutunan ko: hindi nasusukat ang tagumpay sa dami ng pera, hindi nasusukat sa laki ng bahay, hindi nasusukat sa kung gaano kakabilis nakaangat. Minsan ang tagumpay ay ang pagkising mo kahit gusto mo lang sumuko, ang pagpasok mo kahit pagod ka, ang pag-uwi mo kahit wala kang naipon, at ang pagpili mong magmahal pa rin kahit ikaw mismo ay nangangailangan ng pagmamahal. Kaya ngayon, Kapag tumingin ako sa salamin, hindi ko na nakikita ang taong wasak. Nakikita ko ang taong nakaligtas, ang taong maraming beses nadapa pero tumayo, ang taong maraming beses umiyak pero ngumiti pa rin, ang taong isinantabi ang sariling pangarap para may ibang makapangarap. At kung tawagin nila kung ordinaryong tao, tatanggapin ko, dahil alam kong sa likod ng pagiging naryo may isang laban na hindi nila nakita, at sa laban na iyon hindi ako sumuko. lalaban pa rin ako hanggang may bukas. Lalaban pa rin ako hanggang may pag-asa. Laban pa rin ako hanggang may pag-asa. Dahil may para-asa, hanggang may pag-asa. Kaya sa lahat ng taong tunag ko kung ngayon Ihamdam mo wala ka pang ararating. hindi nakakatumingin ka sa likod, tingnan mo. Kung ilang kamay man na ang nalampasan mo. Hindi ko mahila, hindi ka talunan. Pagkakalangan kung kailangan ng magpahinman. Wala nila. Pero bukas, umamarang talit.
ipagtatas ang point mo, ang pagkatapos sa pangarap mo. Hanggang may pangilya makitinang lalapal, hanggang may patasan nangangati sa puso, hanggang mahilingan. Lalaban